Praise you, Father God. Sa nagaingon diri sa mga awit 118 verse 24, o kahanga-hanga ang araw na itong si Yahweh ang nagbigay. Tayo ay magalang, ating ipagdiwang. Mga awit 86 verse 12, pupurihin kita, Panginoon kong Diyos, ng aking buong puso, at luluwalhatiin ko ang iyong pangalan, magpakailanman. Hallelujah! Praise the Lord, praise the Lord. Ngayon, pasalamatan tungkol na Diyos sa tanan ng maayo. Kaya gihapon diri ka nato. Amen! Hallelujah! Praise you, Father God. Hallelujah. Hallelujah.
Yahweh.